Welcome back to another video. So sa video na to, pag-uusapan natin ngayon yung wavelength, frequency, then velocity ng wave, and sound intensity, distance, and yung power. So ngayon, start natin tong video na to by completing this table. Tapos later on, yung mga matututunan natin sa pag-complete ng table na to, magagamit natin sa pag-solve ng mga worded problems. So let's start. So meron tayong general formula para makuha natin yung frequency, wavelength, and yung velocity ng isang wave. So first, pakita ko yung formula. Yung general formula natin dyan is, ayusin ko yung size ng pen. So general formula dyan ay V, o yung velocity, is equal sa wavelength times mo dun sa frequency niya. Ayan lang. So ngayon, dun sa A, pinapahanap sa atin is yung velocity. So, pwede nating diretsuhin na ganito lang. Gamitin natin tong formula na to. So, V is equal to wavelength times dun sa frequency. So, diretsong substitution lang. Meron tayong wavelength na 2 and then frequency na 200. So, 2 times 200, 400. Ayan yung sagot. 400 meters per second. Ito yung sagot sa A. So, type lang natin. 400 meters per second. Ayan lang sagot sa A. And then, next is yung letter B. So, ngayon sa letter B, ang hinahanap natin ngayon is yung frequency. Frequency naman. So, makikita nyo nga, yung formula natin, base formula is V is equal to L times F, o yung wavelength times dun sa frequency. So, dito, para gusto lang nating matira yung frequency, magka-cancel tayo. O magdi-divide tayo. So, kung frequency yung gusto nating matira dyan, cancel natin yung L, divide both sides by L. Ayan. Yan. So, formula natin for frequency is equal to sa velocity times divided by dun sa length o wavelength. So ngayon sulat natin, frequency is equal to velocity over length. So velocity natin dito is 4, substitute lang. Tapos yung wavelength natin, nasan yung wavelength? It's 100 meters. So 4 divided by 100, calculator natin. 4 divided by 100, 0.04. Yun na yung sagot natin. Since frequency pinag-uusapan, hertz yan. 0.04 hertz. Ayan. So, finally, dito sa letter C natin, bago pala natin sulat ko lang. Letter B, sagot is 0.04 hertz. 0.04 hertz. So ngayon, sa letter C na pinapahanap sa atin yung wavelength. So balik tayo sa base formula, dun sa pinaka-basic na formula. V is equal to wavelength times frequency. So hinahanap natin is yung L lang. So magdi-divide tayo ng F both sides para matira lang yung L. F, cancel na yan. So, formula natin for wavelength ay L is equal to velocity over frequency. Velocity over frequency. Ngayon, meron tayong given na velocity na 120. Tapos, frequency na given, nasa na ba yun? Ayun, 250. So, 120 divided by 250 yan. So, ngayon, calculator ulit. 120 divided by 250. So, 0.48. Yun nakuha natin. 0.48. Tinatanong, wavelength. So, meters. 0.48 meters. Ayan. So, sulat lang natin ulit yung sagot dito sa table. 0.48 meters. Yan, tapos isentro ko lang yung sagot kanina sa A. Para naman nakasenter.
Ayan. Ngayon, pwede na tayong mag-proceed sa part 2 ng table natin. So, dito sa part 2 ng table natin, nag-uusapan natin yung sound intensity, distance, and yung power. So, ngayon, may ibang formula tayong gagamitin para dyan. And yung formula gagamitin natin para sa pag-solve dito is the same formula na gagamitin natin sa pag-solve ng worded problems. So, ngayon, i-clear ko lang to para may space tayong gagamitin. So, ngayon, dito sa pagkuha ng sound intensity, ang pinaka-formula natin is I is equal to power divided by area. So, yung A natin dito, yung A, constant na siguro yung formula na to since sound intensity pinag-uusapan. Sound is like it travels in a spherical shape. So, yung area na kukunin natin is yung area ng sphere. So, imbis na sulat natin as A niyan, mag-specific na tayo. So, I is equal to power divided by 4 pi r squared. 4 pi r squared. Kasi ito yung formula ng area ng sphere. So, kasi ang katulad ng sinabi ko, yung sound, it travels in a spherical shape. So, kaya ang formula ng area na kailangan na natin gamitin is yung formula ng area ng isang sphere. So, ngayon, proceed tayo sa pag-solve. So, ngayon, dun sa letter D natin, pinapahanap sa atin is yung power. Power pinapahanap sa atin. So, ngayon, meron kang A dito, area. Kasi ito yung base formula mo. Wait lang. I is equal to, sulat ko. So, pinaka-basic formula natin is ito. I is equal to 4 pi r squared. So, ngayon, ang kailangan mo lang matira is yung P lang, yung letter P. So, cross-multiply na lang. P times 1, it's P. So, P is equal sa ganyan. And then, ang kailangan mo i-cross-multiply yung I saka 4 pi r squared. So, pag pinag-multiply mo yan, I times 4 pi r squared. Yun lang. Diretso lang. 4 pi r squared. So, ito yung formula natin for power. Ngayon, meron tayong given na intensity and at the same time, meron tayong given na distance. So, itong distance na to, ito yung value ng R natin o yung radius. Ayan. So, insert lang natin siya dyan doon. So, ngayon, substitute natin. So, ang intensity natin ay 2.45. Oops. 2.45 times 10 raised sa negative 6. Tama ba? Raised, tama. Tapos, times mo siya sa 4 pi r squared. 4 pi. Tapos, yung value ng R natin is 2.25. 2.25. So, raise mo to sa 2, yung 2.25. So, ngayon, diretso tayo sa calculator. 2. Saan na ba yun? Ano kasing value nun? 2.45 times 10 raised sa negative 6. Ayan. Tapos, ita-times mo siya dun sa 4 pi times dun sa 2.25 squared. Ayan. So, baling nakuha nating value, kung ito 2 decimal places natin to, is meron tayong makuha ilang 0 to 1, 2, 3, 4. So, 1.56 times 10 raised to negative 4. So, nakuha nating power is equal to 1.56 times 10 raised to negative 4 and unit for power is watts. Ayan. So, nakuha natin to. So, ngayon, insert lang natin yung sagot. So, 1.56 times 10. Paano kasi yun? Ito na lang raised to negative 4 watts. Ayan. So, ito yung sagot for letter D. Ayan, sundan nyo lang yung formula. Ayan yung kanina, baka magtaka kayo sa natin galing yung formula na to for P. Ayan nga kanina, cross-multiply tayo, dinerive natin na yung P lang yung matitira. Ayan, so ngayon,
proceed tayo dun sa pangalawa. Pinapahanap naman ngayon sa atin sa letter E is yung intensity. So ngayon, clear ko lang to para may space tayo. So intensity. So yung formula for intensity, ito lang. Diretso lang. So I is equal to P over 4 pi r squared. 4 pi r squared. Yung value ng P is 1.75. And then, yung given distance is 5.20. Yun yung magiging R natin. So, 4 pi. Yung R is 5.20 raised mo sa 2. 5.20 raised sa 2. Ngayon, calculator ulit. 1.75 divided by 4 pi. 4 times pi times 5.2 raised sa 2. So, nakuha natin, ilang 0 to? 1, 2, 3. 5.15 times 10 raised to negative 3. So, 5.15 times 10 raised to negative 3 watts per square meter. Ayan, ito yung nakuha nating sagot para dun sa letter E. Ngayon, sulat ko lang dito sa table natin. 5.15 times 10 raised to negative 3 watts, nasa na yung W, watts per square meter. Ayan. So, ngayon, ang kailangan naman natin ngayon na isolve, last na lang, is yung letter F. So, dito, pinapahanap sa atin yung distance o yung R, yung radius. So, ngayon, clear tayo ulit ng space para mapakita ko yung pag-derive ng formula doon. So, balik tayo sa basic formula. I is equal to P over 4 pi r squared. So, ang kailangan lang natin dito is yung R lang, R. Pero kailangan pa rin natin mag-cross multiply. So, cross multiply yan. So, yung P, okay, it will remain P. P times 1 is P. And then dito I, yung intensity, times mo dun sa 4 pi r squared. 4 pi r squared. So, kung gusto mong matira is yung R lang, kailangan mong mag-divide. So, I 4 pi. So, cancel yan. Matitira r squared na lang. So, dito rin, I intensity times mo dun sa 4 pi. Ayan. So, bali, ang formula natin na na-derive is r squared is equal to power divided by intensity times 4 pi. Ayan, ito yung na-derive natin for r squared. So, since r squared yan, kailangan pa nating square root yan. Sandali lang. Kailangan ko mag-create na space. Delete ko to. So, hindi pa tapos yung derivation natin dyan. Delete ko lang. So, kung gusto mong i-derive na diretso, para makuha mo yung formula for r lang, square root mo both sides. Ayan. So, r squared, magiging r na lang. Tapos, yung magiging is p, square root of p divided by I 4 pi. Ayan, square root yan, square root. Ayan. So, ngayon, pwede na nating i-substitute yung mga values, then diretso solving na. So, sa power, ang value natin doon, given value is 85. And then, yung I, intensity, 1.0. O siguro 1 na lang yan. 1 times 10 raised to negative 1. Tapos, times mo siya doon sa 4 pi. 4 pi, ito. 4 pi. So, ngayon, diretso calculator lang. So, 85 divided by, unahin ko yung sa baba. Since 1 times 10 raised to negative 1 siya.
Tapos, times mo siya doon sa 4 pi. Ayan. So, 85, divide mo doon sa answer. Nakuha natin kanina. Tapos, square root naman ito. Square root nung nakuha natin na to. So, square root nyan, nakuha nating sagot ay 8.22. Ayun lang. So, nakuha nating distance o yung radius is 8.22 meters. So, kuhang-kuha na natin yung value ng distance. So, ngayon, sulat ko lang dito sa table. 8.22 meters. Ayan. So, bali na-solve na natin lahat yung dito sa table. Pwede na tayo mag-proceed sa mga worded problems. In a fireworks display, a rocket explodes high in the air. Assume that the sound spreads uniformly in all directions. Observer 1 is 225 meters away from the sound, while observer 2 is 100 meters away. What sound intensity is detected by observer 2 if observer 1 observes that it has an intensity of 0.10 watts per square meter? So, dalawa yung given natin. Una is observer 1. So, observer 1 is 225 meters away. And yung observer 1, na-observe niya yung sound na may intensity daw na 0.10 watts per meter squared o per square meter. So, ngayon, given natin dito, intensity 1. Intensity 1 kasi intensity ng narinig ng observer 1. So, 0.10. And then, yung R niya, o yung distance, is 225 meters away. So, 225. Ayan. So, ito yung mga given na kailangan natin ngayon. So, ngayon, ang pinapahanap sa atin is what sound intensity is detected by observer 2. So, kung yung observer 2 daw is 100 meters away mula dun sa explosion, anong sound intensity? Gano'ng kalakas yung narinig niyang sound? So, since yung observer 1 natin is 225 meters away, mas malayo mula dun sa source of sound, narinig niya is 0.10 yung sound intensity. So, obviously, dahil mas malapit yung observer to sa source of sound, ina-expect natin na mas mataas yung sound intensity ng narinig niya. So, ngayon, ang kailangan natin gawin based sa given natin is to find the power. Kapag nahanap natin yung power, pwede na tayo mag-solve for the sound intensity ng observer 2. Ayan. So, kasi yung power, same lang naman yan. Hindi siya nag-vary based sa distance mo. Unlike yung sound intensity, it depends sa location mo. It depends kung gaano kakalayo dun sa sound source. So, ngayon, yung power, ayan lang, nagre-remain lang siya. So, ngayon, solve natin muna yung power. So, yung formula nga natin kanina ay is equal to 4 pi r squared. Power, sorry, nagkamali na ako. Power over 4 pi r squared. So, ngayon, kailangan natin yung formula for power. So, cross multiply. So, P is equal to sound intensity times mo sa 4 pi r squared. So, ngayon, sound intensity natin is 0.10 lang. Diretso lang, 0.10. At the same time, mayroon tayong distance na, saan na ba yun? 225 meters pa. Wait. Nope. R sub 1 to. R sub 1. But R sub 2 sinulat ko. Sorry. So, observer 1 natin, ang distance niya is 225. Nalito ako sa sarili kong ginawa. 225. So, raise natin sa 2 to. Ayan. Ito lang. Ayan. So, ngayon, diretso lang sa calculator. Kung ano lalabas, yun ay sagot. So, calculator, 0.10 times mo dun sa 4 pi times 4 pi times mo dun sa sound. Ano kasi yung sound niya? Ay distance 225 base sa 2. Ayan na. Ayan, so nakuha nating sagot for power is 63,617.25 watts. So, 2 decimal places. So, ang laki ng nakuha natin.
So, after pala nito, hindi pa tapos. 63,617.25 watts. Kasi ang kailangan pala nating hanapin is yung intensity nung sa observer 2. Ayan, since nakuha na natin yung value ng power, pwede na nating gamitin tong value na to para ma-solve yung sound intensity ng observer 2. So ngayon, kailangan ko mag-delete ng space. Tatabi ko na lang yung value ng power para may reference tayo. Sensya na nadidistract ako, medyo maingay dito sa amin. Ayan, so ito yung value natin for power. Ayan. So, formula natin for sound intensity. Ayan, lalagyan ko ng sub 2 kasi intensity ng observer 2 is power. So, since meron na tayong given na power na 63,617.25, diretso na lang natin dito. And then 4 pi r squared. So, r natin dito is 100 meters. Ito siya. Kasi yung distance ng observer 2 mula dun sa source of sound. So, 100 raised sa 2. Ayan. So, diretso na tayo. I-divide natin siya by 4 times pi times 100 raised sa 2. Ayan. So, nakuha nating sagot is, ilan ba to? 0.51. Siguro kung round off natin into 2 decimal places, 0.51 na lang. 0.51 watts per squared meter. Nakuha na natin yung sagot sa solving sa worded problem natin, sa unang worded problem natin. So ngayon, pwede tayo mag-proceed sa pangalawa. Number 2. When your best friend who is 25 cm away from you whispers, "I miss you," the intensity is 1 times 10 raised to negative 10 watts per square meter. So the question is, what is the intensity heard by your mother if she is seated 1 meter away from your best friend? So ngayon, dalawa ulit yung given. So based dun sa isa, hanapin natin, wala tayong given na power ulit. So almost the same way ng pagsosolve. So, yung ano mo dito, best friend, is 25 cm away daw siya. Ito yung distance. And then yung nanay mo, o yung, tama, is 1 meter away. So, ito yung distance ng nanay mo mula dun sa best friend mo. So, ang tanong dito is yung intensity na maririnig ng nanay mo kung 1 meter away siya from your best friend. Ayan. So, ngayon, meron tayong given na intensity kapag 25 cm away, which is 1 times 10 raised to negative 10. So, ngayon, balik tayo sa formula para guided lang tayo. Intensity is equal to power times power divided by area. So, ngayon, pwede tayo mag-substitute dyan. Yung intensity natin is 1 times 10 raised to negative 10. Tapos, equate natin siya. Wala tayong power, so sulat mo lang dyan as letter P kasi ito talaga isosolve muna natin. And then, yung distance, yung 25 cm away, kapag convert mo yan into meters, 0.25 meters. So, di tayo gagamit ng centimeter, kailangan natin is meter, since meter yung SI unit. So, 4 pi times 0.25 raise mo sa 2. Ayan. So, ngayon, cross multiply ulit. Yan. So, P lang. 1 times 10 raised to negative 10 yan. 1 times 10 raised to negative 10. Tapos, times mo siya sa 4 pi. Times 4 times pi times 0.25 raised sa 2. So, ang nakuha natin for power is 7.85. Sige, yun na muna. Sulat natin dito. 7.85
times 10 raised to negative 11 watts. Ayan. So, ito yung power. So, ngayon, kailangan ulit ng space para doon sa solving. So, iwan ko na lang yung value for power. Ayan. Ayan. So, dito ka na lang. Ayan. So, ngayon, solving na. Pinapahanap sa atin is sound intensity. Intensity of your sound intensity ng nanay. Kung 1 meter away. So, ngayon, diretso lang na solving to. Power, 7.85 times 10 raised to negative 11. Divide mo lang dun sa 4 pi r squared. 4 pi, ano natin is 1 meter away daw. So, kahit 4 pi lang yan, pwede na. So, ngayon, diretso lang. Divide mo lang by 4 times pi. Asan na yun? Ayun. So, nakuha nating sagot dito sa problem na to is 6.25 times 10 raised to negative 12. 6.25 times 10 raised to negative 12. Ang unit natin since sound intensity is watts per square meter. Ayan. So, nakuha na natin yung sagot for problem number 2. Ngayon, proceed na tayo sa kasunod. Number 3, Vince measures the sound intensity at a distance of 5 meters from a lawn mower to be 3 times 10 raised to negative 2 watts per square meter. Assuming that the lawn mower acts as a point sound source and ignoring the effects of reflection and absorption, what is the total power of the sound emitted by the mower? So ngayon, mas madali to since power lang pinapahanap sa atin. Diretso lang. So meron tayong intensity na given. Ito siya. 3 times 10 raised to negative 2 watts per square meter. And then distance, 5 meters. Yung R mo, 5 meters. 5 meters. So ngayon, ang pinapahanap is yung power. So, pakita ko lang ulit paano de-derive yung formula for power. So, ito yung base form ng formula natin. Base formula. So, cross multiply. So, matitira dyan. Yung P na lang. P is equal to I times mo dun sa 4 pi r squared. Ayan lang. So, yung intensity natin is 3 times 10 raised to negative 2. Ayan. Lagyan natin parenthesis para sa calculator mamaya hindi natin makalimutan. Tapos, times mo siya dun sa 4 pi r squared. 4 pi r squared. Yung value ng r natin is 5. So, 5 raised to 2. Ayan. So, diretso lang solving. Tapos, yun na yun. 3 times 10 raised to negative 2. So, 0.03 times mo sa 4 pi times 4 times pi. Tapos, diretso na lang. Times ko na sa 25. 5 squared is 25. So, nakuha nating sagot is, kung 2 decimal places lang, 9.42 watts. 9.42 watts. Ayan. Ito na yung sagot natin for number 3. Ngayon, pwede tayo mag-proceed sa next problem. Number 4, if the sound intensity 3 meters from a sound source is 4 times 10 raised to negative 6 watts per square meter, what is the intensity at 1.5 meters and 12 meters from the source? So, dito binibigyan lang tayo ng dalawang situation. Gaano kalakas kung 1.5 meters kakalayo o kung 12 meters from the source ka lang. So, ngayon, meron tayo ulit given na sound intensity, distance, 3 meters from the sound source. And meron tayong given na intensity. So ngayon, para ma-solve natin gaano kalakas yung sound intensity from 1.5 meters saka from 12 meters from the source,
kailangan natin isolve ulit yung power. Power ulit. So, power, hindi ko na napapakita yung derivation nilang ulit ko na pa nakita, is intensity times dun sa 4 pi squared. So, intensity ng sound is 4 times 10 raised to negative 6. Tapos, times mo siya sa 4 pi. Dito, 3 siya. 3 raised to 2. Ayan. Tapos, kung ano yung sagot dyan, yun na yung sagot natin sa power, then pwede na natin gamitin yung value na yan. So, 4 times 10 raised to negative 6. Yan siya. Times mo sa 4 pi. Tapos times 9. Kasi 3 squared is 9. So, nakuha nating value for power is 2 decimal place natin. 1, 2, 3, 4. Apat na 0. 4.52 times 10 raised to negative 4. 4.52 times 10 raised to negative 4 watts. Ayan. Ito yung 4 power. Oops, sobra naman. Ayun, delete ako ulit ng space. Solving ulit natin. Tabi ko tong value na to. Ayan. So ngayon, since meron na tayong value ng power, pwede tayong diretsong mag-calculate ng sound intensity kapag 1.5 meters away. So substitute lang. Diretso lang dito, 4.52 times 10 raised to negative 4 divided by 4 pi. Tapos R natin is 1.5. Raise natin sa 2. So, 4.52. Ito na yon. So, divide lang natin sa 4 pi. Okay, 4 pi. 4 times pi times 1.5 raised sa 2. Ito na siya. So, nakuha natin is, kung 2 decimal place, 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 zeros. So, 1.60 times 10 raised to negative 5. So, 1.60 times 10 raised to negative 5. Then, sound intensity unit is watts per square meter. Ayan. So, ngayon, nakuha na natin yung value dun kapag sa letter A. Ngayon, kunin natin yung sa letter B. Ayan. So, delete natin to. Pang space lang. Delete. Tapos yung power dyan, pabayaan na lang natin. Same lang din yung gagamitin natin. So, ngayon, papalit lang tayo. Actually, 4 pi pala, kahit hindi natin dinelete. Papalit lang tayo nung sa R. So, 12 raised sa 2. Sige, ayan. So, kung ano sagot dyan, yun na yun. Kalkalin lang natin para exact value magamit natin. Ito. Tapos, divide natin sa 4 times pi times 144. Kasi 12 times 12, 144. Para minsanan na lang. So, nakuha natin is 2.5 times 10 raised to negative 7. Yan. Yan yung nakuha nating value. Since 2 decimal places ang nire-require sa LES, so 2.50 times 10 raised to negative 7 watts per square meter. Yan. So, kuha na natin yung sagot, A and B, for number 4. Ngayon, proceed na tayo sa last worded problem natin. Number 5. If the intensity of a person's voice is 4.6 times 10 raised to negative 7 watts per square meter at a distance of 2 meters, how much sound power does that person generate? So, minsanan lang din to. Meron tayong intensity, meron tayong distance. So, power daw kung kailangan natin. Power is intensity times 4 pi r squared lang to. Diretso na lang. So, intensity is 4.6
times 10 raised to negative 7. Tapos sa times mo lang sa 4 pi. 4 pi, yung distance 2 meters. So 2 raised sa 2. Ayan lang, diretso na. So, ayan na. Ito yung given. So, hindi ko na sinulat. In-underline ko na lang. So, 4.6 times 10 raised to negative 7 times 4 pi times 4 mo na. 4 kasi distance 2 raised sa 2 is 4. So, uminsana na lang din. So, nakuha natin ilang zeros to? 1, 2, 3, 4, 5. 2.31 times 10 raised to negative 5. So, 2.31 times 10 raised to negative 5. Since power, unit natin is watts. Ayan. So, ngayon, solve na natin lahat ng worded problems and na-complete na rin natin yung table. So, see you in our next video and sorry for the late upload. Medyo mahina yung net and at the same time talagang napabayaan ko. So, see you in our next video. Thank you for watching.